na si Sir Dinala, mayo na hapon na Mr. Speaker, kaya ko sa gigingon mo ganina ba hindi man ako pa rin ako ganina. Nakuga ko sa mga ganina ba ang bata kay board. Yagi ba ka bata? Masuso. Batang masuso. Kini masuso. Supa ka? Yagi ka ba pagka masuso? Oo. So yagi ka ba kay board? Wa ko dilibutan. So yagi ka ba board? Wa ko dilibutan. So ang board ipasabot na atong kaan pa. Ilang kay board ana na so kini agi pa kay board. Payo na. So nagkamutan na. Kini mo kaganina, dili pa lang dugay ang buhat 238 pamaagi na sa pagpamautismo tama. Tama. Sumala sa buhat 238 namautismo na bali. Ang sugo. Pagkanan pa ang sugo tuluan sa buhat 238. Mr. Moderator, sino dito? Ayo pag pagdan dia tamano niya. Sa non sa libati sa kapat nga na natay gitaw ka dili panahon. Mo sa pa mo nang mangutan ba? Ato nga sabi ko na. Pero ang pangutan ni sila di sino? Di ba si sa buhat kapitulo 2 versikulo 38. Kana nakasulat ako sa mga pagpanuno bautismo sa ito ba luwin yung pagkakita ko Mr. Moderator. Isa pa lang na naik mo. Boto ba? Sa ito mo. Ang siya pagi. Oh. Ang na ng pagi Mr. Moderator. Kinapatay mo oras eh. Mr. Moderator, kinapatay na oras. Nagkapatay siya oras. Ano na ay oras na nagdagata. Kaya simple lang pamuntahan ako. Sumala sa buhat 238. Simple lang tumagan ako. Kana pang buhat 238. Nagwagi o namunismo. Dahil nanguntahan na ka nga. Bako na tanawa na po. Dahil pamutana. Wala sa ito. Ay, sa'yo pamutana. Mr. Moderator. Sumala ka ni. Kung hindi ato laro ni. Laro na ito ni Mr. Moderator. Sumala ka ni. Dili debate. Okay. Ang nagsulat sa buhat kapitulo 2 versikulo 38. Mo siya musulutas. Mo iba siya sa pamutana. Ang kisino. Mo kay pasabot. Elder mo Ibanez. Unsa may muntubag. Ano ko siya muntubag ko? Ano din sa pahayag ko? Pagulat. Kaya ako ni ako. Tama. Pag-ingon tayo ng mutana ka. Panahon na sa Pentecost. Ayaw sa kanila. Ayaw na kayo. Mr. Moderator. Hindi sa kinidibate. Simple lang ako. Simple lang. Simple lang ako pagkatana. Panahon mo na mutana. Kinsay na mutana sa panahon sa pagwalit ako sa Pedro. Ang ako mo na simple. Basta ito balik pa din. Simple lang ang pangutana ko. Tumaga lang. Ayaw lagi pagpunta ko. Simple lang ang pangutana ko. Sa buhat 238. Ibon magkakama ko. Hindi gamiton. Sa mismo. Sa buhat 238. Simple lang po. Mr. Moderator. Tanawan ni Magino. Pangutana. Okay. Pangutana simple lang. Sa maong buhat 238. Nagwali ang maong Pedro o namautismo siya. Ano mo yun? Maginiton. Nagwali lagi. Oo. Sa liwali. Alam sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.